Achiever daw siya. Ang kanyang ninong hindi yan mapagpabaya. Pag mga inaanak niya na may honor, may premium yan kay ninong. Oh, ito. Hawakin mo. Ayan, hawakin mo. Ipakita mo sa amin kung magkano. ipakita mo sa mga kachapsi kung magkano yung binigay kasi napakalaki niya. Hindi, wag kang maya-iya. Ipakita mo. Gago! Aray. Nadulas ako. Aray. Ano ba yan? Ang hagas ko naman. Ito yung barangay nila, oh. A few moments later. Hello. Hello mga kachapsoy. Nandito na kami ngayon sa bahay ng aking kaibigan. Ayun sila, oh. Nanginginain na sila. Nanginginain na sila. Nanginginain na sila. Gago! Nandito kami ngayon sa kanilang bahay. Yung inaanak ko ayun, oh. Ay, hindi yan. Ay, sorry pala. Hindi pala ito. Hindi. Barinig kita sa mukha eh! Grabe mga katapsoy. Grabe yung kanilang tinapay dito, oh. Oh, ganito lang kaliliit. Magtamba na lang ako nito. Yung sibuyas nila, oh. Nabansot sa daan. Ginagawa mo! Jubi, ang sibuyas na yun, nabansot sa sigad, oh. Grabe, mga kachapsi, oh. Ayan. Tingnan nyo. Ano ba yan? Tapos, dahil sobrang hirap ng pinagdaanan namin, yung suka nila, tumamis. Tingnan natin mga kachapsi yung binta. Ayan, oh. 20 pa lang. Ayan mga kachapsi, yung kaibigan ko, may tindahan na sila dito. Yung mga tinda nila, puro lang ano. Ito, tabako. Ayan. Tapos may dilata sila dito. Sardinas. Ang hirap sigurong ibiyahe ng mga ito. Wow! Nandito yung paborito ko, oh. Ito. Oh my God! Wow! Yan! Tanduay. Grabe. Mag-hi kayo sa aking vlog. Alam na. Mag-hi kayo. Sabihin nyo, hello mga kachapsoy. Alam na, huwag kayo mag-alo-alo sa ano ko, sa vlog ko. Walang pagbabago ini. Ayan mga kachapsoy, yung bahay nila. Paano nila deliver yan ng TV? Kailangan mo rin. Hala, iniari, paano niya nairaos ng susigad? Grabe. Hala, Jubi. Inga, nanggrabo ah. Kung pa kaniyan din eh. Ano yung balay ho? Waray ma dun ilaw pero di sa kuan. Malaan mayan kuan, no? Tumalo. Aray. Ano ba yan? A few moments later. So yun yung inaanak ko dahil achiever daw siya. Ang kanyang ninong hindi yan mapagpabaya. Pag mga inaanak niya na may honor, may premium yan kay ninong. Oh, ito. Hawakin mo. Ayan, hawakin mo. Ipakita mo sa amin kung magkano. ipakita mo sa mga kachapsi kung magkano yung binigay kasi napakalaki niya. Hindi, wag kang maya-iya. Ipakita mo. Gago! Piso lang muna mga kachapsoy. Jobe, anak ko niyan paghatag sa mga inaanak, tipid na. Marang ko na, no? Naidiyan ko niya, kaya inaanak, 36 is. Oo, 36 na inaanak, niyan. Mga kachapsoy, 36 yung inaanak ko, maliban pa yun sa hindi binilang. Pati na rin yung mga sabit.
Anak ideya niyan, anak ako ko yung pagbibigay ko sa mga inaanak ko. Ano na lang, depende na lang sa edad. Dapat business na. Hindi, depende sa edad. Yan pala katek na diesel. Yan, siyam, di ba? O, kadi 9 ka lang. Unsi na siya, unsi. 11. Hindugan mo naman, 2. Sige. Abuno ak 2. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. Sa mga kachapsoy lang. Ito, mariling ko sinang kayo. Siya di ma, ata, Joby, sa iyo yun siya, di same side ini. Kanda yung nanay ini. Nano ini? Ama ko, Joby, sa iyo side ini. Yato, anong kamera ngayon, nga to sa ilaw. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Nandito nagkakantahan na kami oh. Ayan, yung mga kalaban ko sa kantahan. Magagaling eh. So, yung kaibigan ko, ito ang ganda ng tanawin nila. Yung bahay nila, nandito sa isang liblib na barangay sa, ewan ko kung anong bayan na sakupan yung barangay nito. Basta ang tawag sa barangay nito ay San Julian. Ayan. Ang gandang tanawin pagkagising sa umaga, bubungad sa iyo ang napakalawak na taniman na yan ng palay. Na malawak na palayan. Tapos mga huni ng ibon at hangin napakasarap. Presko po. So, yung aking kaibigan, ito yung kanilang bahay. Simple lang sila. Ayan. May tindahan sila. Tapos dito naman sa kabila tahanan ng kanilang mga magulang. Hello mo pahinga daw kulop. Oo. So ayan. Napakaganda po napakalawak po ng kanilang bahay. Ayan mga kachapsoy, ganito kasimple yung mga yung pamumuhay dito sa probinsya. Makaraos lang sa maghapon, ayos na. At importante sama-sama at masaya. Yan mga kachapsoy. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, pauwi na kami. Tapos na kami mag-inuman. Ayan. Pauwi na kami mga kachapsoy. Hello mga kachapsoy, yung kanilang barangay. Tapos ito, thank you, come again. Ayan mga kachapsoy mga kachapsoy, pauwi na kami. Umpisa na naman ang pakikipaglaban sa kasamaan. Kachapsoy, wag mo akong mahuhulugin ha. A few moments later. So mga kachapsoy, nandito na kami sa mundo ng Encantadia. Ayan ayan sila. Nako, madugudugong biyahe na naman to. Ayan, thanks for watching mga kachapsoy.